Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Isko. Taong 1965, Old Mangarin, San Jose, Occidental Mindoro. Itong mga panahong ito, isang pangkaraniwang mamamayan ng Old Mangarin itong si Isko. At pangingisda ang pangunahin niyang hanap buhay. Ulila sa ama, kaya napilitan siyang tumayo sa sariling mga paa. Sa murang edad, siya na ang nagsisilbing haligi ng tahanan. Siya na din ang nagpapaaral sa dalawa niyang kapatid sa high school. Nagtapos siya ng sekundarya, pero pinili ni Isko na hindi na tumungtong ng kolehiyo dahil kailangan niyang magtrabaho para mabuhay silang mag-anak. Ang kanyang ina ay isang lumpo, kaya nasa bahay na lamang ito. Anak, pasensya ka na ha. Kung hindi lang sana namatay ang tatay mo, natupad mo ang pangarap mong maging isang pulis. Wika ng kanyang ina habang nag-aayos ng lambat si Isko. Wala po yun ay. Makakapaghintay naman po yun eh. Ang mahalaga yung ngayon. Huwag niyo na po akong alalahanin ay. Tugon ng binata. Talagang napakasipag nitong si Isko. Madaling araw pa lang ay bumababa na ito sa ilog para magladlad ng kanyang lambat at panghuli ng alimango. Kung minsan ay namamana siya sa sapa ng mga dalag, palos at mga hito. At dahil dito, nagkaroon siya ng isang di pangkaraniwang karanasan na tuluyang nakapagpabago ng kanyang buhay. Isang hapon habang nang iilaw ng ulang na gagawin niyang pamain, ay may nakita siyang isang makinang na bato sa tabi. Nahagip ito ng kanyang sulo, kaya agad niyang dinampot. Makinis ito at medyo madulas. Ngunit habang pinagmamasdan niya ito, nakarinig siya ng isang angil mula sa kanyang likuran. Dahan-dahan niya itong nilingon at nang matapatan ito ng kanyang sulo ay nanayo ang kanyang balahibo dahil isang napakalaking aso ang nakatayo sa kanyang likuran at nakahanda itong sagbangin siya. Huwag kang lalapit sa akin! Parang awa mo na, huwag mo akong kainin! Wika ni Isko. Sa sobrang pag-atras niya ay natumba siya sa putikan. Agad siyang nilapitan ng nilalang ngunit laking pagtataka niya dahil inamoy lang siya nito at agad na ding umalis. Nakahinga ng maluwag si Isko at agad na kumaripas ng takbo pauwi ng kanilang tahanan. Pagdating niya sa bahay, agad siyang naghugas ng katawan dahil punong-puno siya ng putik. Habang naghuhugas ay nakapa niya sa kanyang bulsa ang isang maliit na pahabang bato. Itinapat niya ito sa liwanag ng lampara at laking gulat niya dahil kahit napakaitim nito ay nagagawang tumagos ng liwanag. Matapos niyang maligo ay naghanap siya ng telang maaari niyang gawing pangbalot sa bato. Kinabukasan, maaga pa siyang sumakay sa kanyang balsa para magladlad ng lambat. At habang nasa kalagitnaan ng ilog, nakita na naman niya yung malaking aso. Nakatitig lang ito sa kanya. Bagaman natatakot, pinilit niyang ipagsawalang bahala ang kanyang mga nakikita. Nang matapos na siya sa paglaladlad, nagpasya siyang umuwi na muna para makapag-agahan. Laking gulat niya dahil habang umaahon siya sa pangpang, ay nakita niyang nakaharang sa daan ang malaking itim na aso. Sa isip-isip niya, kung aswang ito, paano nitong nakayanan ang liwanag ng papasikat na araw? Nanatili siyang nakatayo sa ibaba ng pangpang hanggang sa umalis sa daraanan niya ang malaking aso. Agad na din siyang umahon at dali-daling umuwi sa kanilang tahanan. Mabilis siyang naglalakad at sa tuwing lilingon siya sa kanyang likuran, ay nakikita niyang nakatayo pa rin ang aso. Dahil dito, napalitan ng inis ang takot ni Isko. Ikaw ba naman ang sundan ng walang tigil, hindi ka maiinis? Kaya agad niya itong nilapitan
At habang papalapit siya, ay dumampot siya ng kapirasong kawayan para sana gamiting pamalo. Ngunit nang makalapit na siya sa aso, bigla itong naupo sa lupa at nanatiling nakatitig sa kanya. Nagkaroon ng pagkakataon si Isko na pagmasdang mabuti ang wangis ng nilalang. Napansin niyang kakaiba ang mga mata nito, purong kulay asul na parang kalangitan. At sa tuwing natatamaan ng anino ay nagliliwanag ito. Mahaba rin ang tenga nito na nakatayo, hindi kagaya ng pangkaraniwang aso. Hindi nito inilalabas ang kanyang dila. Sa halip ay nananatiling nakatikom ang bibig nito. Ikaw, anong kailangan mo sa akin? Hindi ako masarap. Lasang putik ako kaya maghanap ka ng ibang aalmusalin mo. Sige na, alis na. Wika ni Isko, pero nanatili pa ding nakaupo ang aso. Nung akmang aalis na sana si Isko, bigla nitong kinagat ng marahan ang damit ng binata, dahilan para matigilan ito sa paglalakad at muling humarap sa malaking aso. Laking gulat ni Isko nang idinampi ng nilalang ang kanyang ilong sa kanyang dibdib kung nasaan yung napulot niyang bato. Dali-dali niya itong inilabas at ipinakita sa aso. Ito ba? Bakit, sa'yo ba to? Ito ba ang dahilan kung bakit ka sunod ng sunod sa akin? O yan, kunin mo. Wika ni Isko sabay itsa ng bato sa lupa. Ngunit dinampot ito ng aso sa pamamagitan ng kanyang bibig at muling iniabot sa binata. Matapos niyang gawin yon ay agad din itong tumalikod. Nagtaka si Isko kaya muli niya itong tinawag. Huminto ang nilalang at muling naupo sa lupa. Sandali nga lang. Ano ba to? Tsaka kung pagmamay-ari mo ang batong ito, para saan ba to? Tanong ni Isko. Idinampi muli ng aso ang kanyang ilong sa dibdib ng binata at naramdaman itong tila kumakawala ang kanyang kaluluwa sa kanyang mortal na katawan. Nang iikot niya ang kanyang paningin, nakita niya ang isang pangitain. Isang magandang babae at isang maliit na tuta. Base sa kulay ng tuta, napagtanto ni Isko na yun mismo ang asong nasa tabi niya. Tiningnan niya ang buong paligid at napansin niyang nasa loob siya ng isang gubat. Nasusunog ito at unti-unting napapaikutan ng apoy ang babae at ang tuta. Naupo sa lupa ang babae at isinuot sa tuta ang isang kwintas. Matapos ay inihagis niya ito papunta sa sapa, sabay wika ng, Kung sino man ang mapili ng mutya, gabayan mo at manatili ka sa tabi niya. Dahil ibig sabihin may malaking papel na gagampanan ang nilalang na yon. Magsilbi kang gabay ng sino mang mapipili ng mutya. Landong? Wika ng babae at tuluyan na itong natupok ng apoy. Ilang sandali pa ay bumalik na sa realidad si Isko at dito niya naunawaan na ang napulot niyang bato ay isa palang uri ng mutya. Ganun pala ang nangyari. Ngayon mas nauunawaan ko na ang lahat. Pero bakit ako? Teka, bakit ko ba kinakausap ang isang aso? Tara na nga, sumunod ka na sa akin. Umuwi na tayo. Nagugutom na ako eh. Wika ng binata. Pagdating niya sa bahay ay dire-diretso siya sa kusina. Laking gulat ng kanyang ina nang makita nito ang isang maliit na tutang nakasunod kay Isko. Isko, kaninong aso ba yan? Bakit nakasunod sa'yo? Gulat na wika ng nanay ni Isko. Natawa naman ang binata dahil ang nakikita pala ng pangkaraniwang tao ay isang tuta. Pero sa paningin niya, isa itong napakalaking aso na tumataas ng mahigit 4 na talampakan kapag nakatayo sa 4 nitong mga paa. At 5 talampakan naman kapag nakaupo. Yan ba, Nay? Napulot ko lang yan sa tabi ng sapa. Kawawa naman kaya inuwi ko na lang. Tugon ng binata. At simula ng araw na yon,
hindi na humihiwalay ang nilalang kay Isko. Hanggang isang gabi habang namimingwit siya sa ilog, napansin niyang panay ang angil ng aso. "Landong, ano bang problema? May tao ba?" tanong ni Isko. Tumayo ang aso at pumunta sa likuran ng binata. Nakatingin ito sa isang direksyon na parabang may kung anong nakikitang nilalang. At laking gulat ni Isko nang bigla na lang lumitaw mula sa masukal na damo ang isang nilalang na walang saplot. Bigla siyang napatayo at akmang tatakbo, ngunit kinagat ni Landong ang kanyang damit. "Ano ba, Landong? Kailangan na nating umalis. Delikado rito. Aswang yan, oh!" wika ni Isko. Maya-maya pa ay umangil na ang nilalang na nasa harap nila. Laking gulat ni Isko nang bigla na lang sumugod si Landong papunta sa nilalang. Nakagat niya ito sa leeg at inihagis sa malayo. Muli siyang tumakbo papunta sa nilalang at tuluyan itong pinatay. Pagbalik ng aso ay nakita niyang kagat-kagat nito ang naputol na braso ng aswang. Dito na napagtanto ni Isko na ipinagtatanggol siya ni Landong. Naging malinaw na sa binata ang tungkol sa aso, pero ang hindi niya lubusang maunawaan bakit kailangang protektahan ang mutya. Hanggang isang gabi, nasagot ang kanyang katanungan. Nasa kalagitnaan siya ng pagtulog nang bigla siyang nakarinig ng boses na tila tumatawag sa kanya. Pagdilat niya ng kanyang mga mata, nakita niyang nasa ibang lugar na siya. Tumayo siya at nag-ikot sa buong paligid. Nang biglang mahagip ng kanyang mga mata, ang isang babaeng nakatayo sa ilalim ng isang puno. Naglakad ito papalapit sa kanya at nang malapit na ito ay agad itong nagsalita ng, "Alam kong napakarami ng katanungan sa isipan mo, Isko. Hayaan mong bigyan ko ito ng kasagutan." Ipinaliwanag nito ang lahat kay Isko. Ayon dito, ang mutyang hawak ng binata ay isang uri ng makapangyarihang gamit. Ito ang pinagkukunan ng lakas ng lahat ng elementong nabubuhay sa mundo ng mga tao. Wala itong bisa pag nasa kamay ng isang mortal kagaya ni Isko, pero kaya nitong bigyan ng proteksyon ang sinumang nangangalaga rito. Kalakip sa mga kakayahang maaaring taglayin ng may hawak ay ang dalang paghilom ng mga sugat o anumang pinsala sa katawan. Kaya naman maraming masamang elemento ang naghahabol sa mutya. At ang asong si Landong ay mula sa mundo ng mga engkanto kung saan nagmula ang mutya. At dahil sa panaginip na yon, naging malinaw kay Isko ang lahat. Maliban sa katungkulang maging tagapangalaga, pinagkalooban din siya ng mutya ng kakayahang makapanggamot. Walang kakayahan ng mga engkantong hawakan ng mutyang yan. Tanging sa kamay ng isang tao lang na may malinis na puso, magiging ligtas ang mutya. Kaya pangalagaan mo ito at pangangalagaan ka rin ito. Wika ng babae. Matapos nitong magsalita ay biglang nagising si Isko. Pagdilat niya ay nandoon na siya sa kanyang silid at mataas na ang sikat ng araw. Dali-dali siyang lumabas ng tahanan at ang una niyang hinanap ay ang kanyang ina. Nakita niya itong nakaupo sa isang upuan sa bakuran. Agad niyang naisip ang sinabi sa kanya ng babae. "Kung totoong may kakayahan akong magpagaling, pakiusap, pagalingin mo ang paa ng nanay ko." Wika nito sa suot niyang mutya. Agad niyang nilapitan ang kanyang ina at pasimpleng hinawakan ang tuhod nito. Napansin naman ito ng kanyang nanay kaya agad itong nagtanong. "Isko, anak, ano ba ang ginagawa mo? Hindi ka ba manglalambat ngayon?" Pero sa halip na sagutin ito, ay nagbalik ng tanong si Isko. "Nay, ni minsan ba pinangarap mong makalakad ulit?"
Napangiti naman ang kanyang ina at muling tumugon ng, Oo naman anak, gustong-gusto kong makalakad ulit para maitaguyod ko kayo ng mga kapatid mo. Gusto ko kasing makapag-aral ka ng pagpupulis eh. Hindi ba yun ang pangarap mo? Tumangu-tangulang si Isko at pasimpleng tinabig ang bilaong may lamang bigas. Agad naman itong sinalo ng kanyang ina, pero sa kasamaang palad ay natapon ang bigas sa lupa. Hinayaan ni Iskong kumilos ang nanay niya para damputin ang mga nahulog na bigas. Laking gulat ng binata nang itinukod ng kanyang ina ang paa nito. Nay! Ang mga paa ninyo! Nakakalakad na kayo! Wika ni Isko. Napansin din ito ng kanyang ina. Halos hindi makapagsalita ang ginang. Nilapitan siya ni Isko at hinawakan sa kamay. Nay, subukan niyong humakbang ng marahan. Wika ni Isko habang hawak niya ang kamay ng kanyang ina. Unti-unti ay lumakad ang kanyang ina. Pabilis ng pabilis ang hakbang nito. Hanggang sa hindi nila namalayang maraming tao na pala ang nanonood sa kanila. Anak, anong ginawa mo? Paano mo ako nagawang gamutin? Wika ng kanyang ina habang pinipigilan ang pag-iyak. Hindi na po mahalaga kung paano ko nagawa. Ang mahalaga, Nay, magaling ka na. Tugon ni Isko. At dahil sa kaganapang nasaksihan ng halos lahat ng taga-baryo, naging matunog ang pangalan ni Isko bilang manggagamot. Kalaunan maging ang iba't ibang elemento ay pumupunta sa bahay niya upang magpagamot. Saklaw din kasi ng kanyang kakayahan ng gamutin maging ang sakit ng mga engkanto. Inakala noon ni Isko na hanggang dun lang ang kanyang obligasyon at magiging maayos na ang lahat. Subalit isang araw, nagkaroon siya ng isang engkwentro sa isang nilalang at ang pakay nito sa kanya ay ang tangan niyang mutya. Isang hapon habang nag-aayos ng kanyang mga gamit pangisda, may lumapit sa kanyang isang lalaking nakasuot ng magarang kasuotan. Laking gulat ni Isko dahil walang paligoy-ligoy itong nagtanong. Hindi ba ikaw si Isko? Yung sinasabi nilang manggagamot ng manggarin? Gusto ko sanang patingnan sa iyo ang aking kasama sa bahay. Ilang taon na siyang nagdurusa sa kanyang karamdaman. Maging ang mga eksperto ay hindi ito kayang gamutin. Maangas na paliwanag ng lalaki. At dahil nga sa tungkulin ni Isko bilang tagapangalaga ng mutya, ay hindi niya ito natanggihan. Matapos niyang ayusin ang kanyang lambat, agad na din siyang nagpaalam sa kanyang ina. Ngunit nang papaalis na siya ay bigla na lamang kumahol si Landong. Base sa pagkilos nito ay tila pinipigilan siya ng asong umalis. Pero hindi niya ito pinansin. Pagsakay ni Isko ng sasakyan, bago pa man niya maisara ang pinto ay biglang tumalon papasok ang aso. Hinayaan na lang ito ng lalaking sumunod kay Isko dahil sa nakiusap din naman ng binatang isama na lang ang aso. Alam ni Isko na hindi maganda ang kutob ni Landog. Alam din niyang sa tuwing ganoon ang kinikilos ng kanyang alaga, may panganib na nakaamba sa kanila. Pagdating nila sa bahay ng lalaki, agad na silang bumaba ng sasakyan. Ngunit hiniling nito na maiwan si Landong sa labas ng bahay sa kadahilan ng ayaw ng kanyang kasama sa mga aso. Pumayag naman si Isko. Inutusan niya si Landong na manatili sa labas at sumunod naman ito. Ngunit pagbukas pa lang ng pinto, ay agad nang naramdaman ni Isko ang biglaang pagtibok ng mutya sa kanyang dibdib. Nang lingunin niya si Landog, ay napapaligiran na ito ng napakaraming mga kalalakihan. Nang ibaling naman niya ang tingin niya sa lalaking sumunod sa kanya, laking gulat niya dahil iba na ang anyo nito. Doon pa lang niya napagtanto na ang taong sumundo sa kanya ay isang aswang.
Tsak na matutuwa ang Panginoon ko nito. Hawak ko na ang mutya ng itim na linta. At ikaw naman binata, ibigay mo sa akin ang mutya kung ayaw mong putulin ko ang leg mo para makuha yan. Wika nito. Napaatras si Isko habang hawak niya ang mutya. Nakaramdam siya ng takot at pag-aalinlangan ng mga sandaling yun. Inisip niya na baka yun na ang kanyang katapusan. Akmang tatakbo na sana siya nang bigla siyang hawakan ng lalaki sa braso at sinakal. Nakita naman ito ni Landong, kaya walang sabi-sabi niyang pinagsusugod ang mga lalaking nakapaligid sa kanya. Dito na nakita ni Isko ang totoong anyo ng alaga niyang aso. Mas lalo itong lumaki at nagkaroon ito ng mga sungay sa likod. Nagmistulang mahabang tinik ang makapal nitong balahibo na sa bawat dulo ay may tumutulong likido. Napaatras ang mga aswang nang makita nila ang nakakatakot na anyo ni Landong. Naglakad ito papasok ng bahay at lumapit sa kinaroroonan ni Isko. Agad nitong nilapa ang lalaking nakasakal sa binata. Nang mapatay na niya ito, inakala ni Isko na tapos na ang laban. Pero hindi pa din nagbabalik sa dati nitong anyo si Landog. Nakatingin ito sa isang direksyon habang tuloy-tuloy ang pag-angil. Nang sipating mabuti ni Isko ang tinitingnan ng aso, ay nakita niyang may isang lalaking nakaupo sa isang upuang gawa sa kahoy. Agad itong tumayo at naglakad papunta kay Isko. Hindi ko akalaing magkikita tayong muli, Landong. Naalala mo pa pala ako. Ako din. Tandang-tanda ko pa kung paano ko sinunog ang una mong Panginoon. Wika ng lalaki at biglang bumalik sa alaala ni Isko ang mga pangitaing nakita niya noong una niyang nakilala si Landog. Walang yaka! Ikaw pala ang may gawa nun! Ngayon magbabayad ka! Wika ni Isko, pero tumawa lang ng malakas ang lalaki. Alam mo, hindi ka na dapat nakialam pa sa mga bagay-bagay. Tao ka lang at hindi mo laban ito. Kung ibinigay mo na lang sana ang mutya, hindi na sana mangyayari pa ang mga naganap ilang dekada na ang lumipas. Ngayon sasapitin mo ang kapalarang sinapit ng unang Panginoon ng garugal na ito. Wika ng lalaki. Konting kaalaman lang. Ang mga garugal ay uri ng mga engkantong nasa anyong aso. Kadalasan silang ginagawang tagapagbantay ng lagusan sa mundo ng mga tao o hindi naman kaya'y tagabantay ng mutya kagaya ng tangan ni Isko. Nang matapos siyang magsalita ay agad itong lumantad sa liwanag. Kitang-kita ni Isko ang wangis nito na mistulang isang demonyo. Mapula ang balat na parang nasunog at may dalawang maliliit na sungay sa noo. Nagbabaga rin ang dalawa nitong mga mata. Itinaas nito ang kanyang kamay at laking gulat ni Isko dahil bigla siyang nakaramdam na parabang hindi na siya makahinga. Hanggang sa tila ba naubusan na siya ng hangin. Akmang babagsak na siya sa lupa dahil sa panghihina. Nang bigla niyang maramdaman na kinagat siya ni Landong sa binti. Unti-unti ay naramdaman niyang bumalik ang lakas niya at nang tuluyan na siyang mahimasmasan, unti-unti niyang naramdamang tila gumagaan ang kanyang katawan. Ramdam niya din ang kakaibang lakas ng kanyang mga bisig. Walang ano-ano ay sinugod siya ng demonyong nasa harapan niya, ngunit nagawa niya itong sanggain. Hindi makapaniwala si Isko na nagawa niyang makipagsabayan sa isang kampo ng kadiliman. Hinawakan niya ang kamay ng demonyo at hinila ito papunta sa kanya, sabay salubong ng kanyang kamao sa panga nito. Tumilapon ang kalaban malayo sa kinatatayuan niya at akmang babangon pa ulit ito. Nakita niyang nakaamba ng tadyak si Isko sa kanya at dahil sa lakas ng pagkakasipa ng binata, nawasak ang dingding na binagsaka ng demonyo. Halos hindi na ito makatayo.
Naglakad si Isko papunta sa kanya. Dinampot ng binata ang isang matulis na kahoy mula sa nasirang haligi at walang pagdadalawang isip itong itinarak sa leeg ng demonyo. Umalis ka na sa mundong ito. Kahit kailan ay hindi niyo makukuha sa akin ang mutya. Wika ni Isko. Agad namang naglaho ang nilalang na tila ba kinain ng lupa. Agad na ding umalis ang dalawa sa lugar na yon. Hindi lubusang inakala ni Isko na hahantong sa ganoong labanan ang pangangalaga niya sa mutya ng itim na linta. Gayunpaman, alam niya sa sarili niyang malalampasan niya ang lahat. Malaki ang tiwala niya sa taglay niyang kakayahan. At alam din niyang hindi siya iiwan ng kanyang gabay na si Landong. Matapos ang mga kaganapang yon, namuhay naman ng payapa si Isko. Ilang taon lang din ang lumipas at bigla na lang itong nawala. Iniwan niya ang kwento niya sa lahat ng taong kanyang nakasalamuha. At naging bantog sa lugar nila ang kwento ng garugal kontra demonyo at aswang. Okay, opinion ko sa kwento. Ngayon ko lang narinig yung garugal. Yung pala yung tawag sa kanila. Kasi alam ko may mga kwento na akong ganito eh. Pero hindi ko alam kung ano yung tawag. Parang itim na aso o itim na lobo lang yung tinatawag ko. Pero ang tawag pala sa mga yun, garugal. Grabe no, sobrang angas. Meron na naman akong bagong natutunan. Tsaka bagong nalaman na klase ng nilalang. Ganda, napakaganda ng kwento na to. Ang sayang lang kasi wala na tayong ibang narinig pa na kwento kay Isko. Yun lang siya eh. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.